Lutuan natin siya ng kanyang gusto. Kasi gusto niya ng lumpia. Lagyan natin ng ito. Matagal-tagal din akong hindi nakapagluto ng lumpia, guys. So ngayon, ginagawa ko ito yung katulad ng mga nakikita ko sa online kung paano maggawa ng lumpia. But anyway, so mas madali pala pag ganito, guys. Ilinya muna yung wrapper at yun, hindi ka na mahirapan magbukad-bukad sa wrapper, no? Pero guys, alam nyo guys, ito yung pinakamasarap na gawa ko na lumpia. Usually, magawa ko ng lumpia, guys. Ang tataba ng lumpia ko, guys, at puro hangin ang laman, guys. Iwan ko lang si Batman, iwan ko nangyari. Buti na lang itong mga talagang marunong magluluto, no? Pinakita. Doon tayo matuto talaga sa YouTube. So, ang resulta sa ating pagluluto ngayon, guys, is approved po sa ating asawa, no? At nag-request siya na maglagay ako sa freezer ng marami kigwa. Okay. Ang dami na namin nakain ni Mister. Diahak man guys, no? Nagdress-dress ko, no? Nagsuot-suot kong dress. Ang akong panty gisip man di ay kiguwa. Lumpia at saka adobong sitaw. Sarap. Grabe. Ang sarap ng gawa ko ngayon. Grabe. Meron akong kakilala noon. As in, yung taong yon, ano siya? Takot, mga pagkain lahat, takot mag-fry. Takot mag-fry, guys. Ayaw niya kumain ng mga oily food, fatty, salty. Mga chicken na binafry-fry, gusto niya yung mga grilled or oven cook or stove cook or something ganon. Kung ano pagkain niya, healthy. Sobrang conscious sa mga kinakain niya, sobrang takot kumain ng mga unhealthy food. Palaging na hospital, palaging may problema. Dapat yung mentally, palagi mong iniisip na ano, hindi ka na relax, palagi ka na lang, hindi ka na nag-enjoy sa mga kinakain. Kasi palaging takot,
Ayaw akong kumain nito, ganon, ganon. Matulog na daw kami guys. Tulog na kami kasi nga kailangan ng matulog. Bukas maaga po kasi akong dapat magising kasi magluto po ako no. So bedtime na si Inday Marian. Mag-toothbrush muna tayo dito no kasi kailangan nating mag-brush toothbrush no. So yun. Alam niyo, sabi pa ni Tami sa akin. Sabi pa niya sa akin, "You can go back to the Philippines again next year." Sabi ko, ayaw ko. Ang gasto guys. Ang gasto. Sobrang gasto. Pwede daw akong uuwi ng Pilipinas. And then yun na nga yung sabi ko sa kanya, wag muna kasi nga ang dami kong priority asikasuhin dito sa amin, sa bahay. Kagagastos lang namin sa aming fence at hindi yan mura guys. Kasi akala ni Tami yung kahoy na fencing namin is magmura, di ba? Kasi last year, bago ako umuwi, or actually, 2 years ago, nagtingin-tingin kami ng kahoy. Mura-mura siya guys. Pero akala ni Tami dahil si Trump na yung presidente, yun, mas lalong nagmahal at from other country pa siya, from Canada pa. So kaya yun, so kaya naanuhan si Mister na na-shock. At ako din, okay naman sa kanya na mag-uwi ako guys. Pero ang dami kong iniisip. Si Tami, hindi pwede talaga si Tami iwan palagi guys. Lalo na yung alaga namin. And then also basta namin pa yung porch namin sa harap front porch namin, yung post sa among porch, kailangan namin mag-replace. Hindi din siya mura guys. Pamamura ka guys. So kaya yan, ang dami pang gagastusin. Ako lang yung nag-isip na hindi pwedeng uuwi kasi nga daming asikasuhin. Pero si Mister, okay sa kanya po na uuwi po ako. Very understanding si Mister no when it comes to mga ganyan. Hindi yan siya mareklamo. Alam niyo, nagsorry ako sa kanya guys kasi not long time ago. Kasi when I was editing no, I know, makikita ko yung mga action ko. And then maririnig ko ba yung mga salita ko. Sometimes, it's just normal for me, being Surigao noon, taga Surigao. It's normal for me to raise my voice. It's not even angry. And then, manotice ko, parang bad kung isipin mo ba, kung marinig mo siya sa ibang tao, or ang tao yung makaparinig, na hindi nila ako kilala, it's a bad attitude, or so, nagsorry ako sa kanya kasi I always, like, my voice is always like high pitch ba? Pataas, galit, ganun. Pero, sabi ko sa kanya, patawarin mo talaga ako kasi I think ganyan na talaga ako. And then, I don't really like what I hear. You don't deserve it. Sabi ko, hindi mo deserve yung mga, yung tuno ng pananalita ako, sabi ko sa kanya. And then, hinig ko sa kanya, sabi pa niya, you don't have to say sorry. Ang bait talaga ng asawa ko, guys, grabe. You don't have to say sorry. Sabi ko, I don't like what I hear. You don't deserve it. I don't really like my action or my tune na yung makipag-usap ako sa kanya, lalo na sa mga grocery, kasi matigas talaga yung ulo nito so kaya paminsan magsasabi talaga, maano ko talaga na hingi na lang talaga, yun na lang yung talagang ko sa kanya, lalo na mag-edit ako guys, I always say sorry, like yung mga nakukuha sa video, mag-sorry talaga ako guys, and then heartily talaga sorry, as in nagigilty talaga ako. Sabi ko, kung hindi sa iba pala talaga ang kung ibang tao makarinig sa akin at hindi ako kilala, only my siblings, ganun yung magkaintindihan kami, pero pag ibang tao talaga, iba talaga kami guys. Iwan ko hindi ko sinasabi lahat ng taga Surigao ganyan, pero meron ding mga mahinhin or mga mambababa magsalita, or para mahinhin sa Surigao, pero most of the time mga taga Surigao talaga, sila, may ka ng isugon mamurag suko, palaging galit, ganyan po. Pero pag mga siblings, family, parang okay lang siya, pero kahit ako, kasi ibang lahi si Tami is very, yung attitude na, very different from Filipino attitude, different si Tami. As in, malumanay lang yan siya guys, and then, basta iba yan siya guys, hindi yan siya katulad ng, basta iba si Tami, so kaya magigilty kaya ako. So kaya magsuri na lang ako sa kanya talaga guys, kasi, as in, hindi ko talaga alam kung bakit ganyan ako, and then he doesn't deserve it, kasi sobrang bait na tao. So kaya I have to sometimes, to talk to myself to slow down. Ganyan. Hi. Welcome home. Yeah. You should be sleeping. Oh, you're wobbly. Yeah, I am drunk. Yeah.
So, uminom lang kami ng tubig guys, and then matutulog na kasi kakarating lang ni Mister at pagod yan at sakit ang likod kasi parang umatake na naman yung backbone niya, yung spinal cord kasi may problema talaga yan siya. At hindi po siya tatabi sa akin kasi nga maaga po siya. Well, actually, hindi talaga maaga, 8 o'clock siya alis. And then pagkatapos niya umaga na, and then nagising ako, ang bilis ng oras guys. So, nag-prepare lang ako dito ng baon niya at nag-prepare din ako ng baon at baon na kaibigan niya guys. Grabe guys, ito yung niluluto ko na munggo at saka nagluto din ako ng rice para meron silang makain sa trabaho. Nagluto din ako ng steak, 'di ba? So yun, at kay Tami yan, hilaw-hilaw gamay, nagpink-pink pa. Yun yung ipadala natin kay Tami. Buti na lang bumili talaga, niregaluhan ko si Tami ng heater para sa mga pagkain ganito kasi kailangan talaga siyang maginaw-ginaw, no. And then ang swerte naman ng kaibigan niya, ang dami kong pinabaon sa kanya, guys, kasi nga gustong-gusto niya at rice din kasi baka hindi sila marunong magluto ng rice. Nagtatanong siya kay Tami guys kung paano lutuin ng rice guys. Kaluka talaga. So kaya nagluto na din ako ng rice and then yun, ilagay na natin sa cooler ang kanilang pagkain. Siniparit ko lang yung pagkain ni Tami at pagkain ng kanyang kaibigan para dalhin na niya doon sa bahay nila. At anyway, so nagtambay-tambay konti si Tami sa labas. Lalabas din tayo para naman we spend time with Tami bago siya alis sa trabaho at ang ginaw-ginaw din. Ng 8 o'clock. Pero sabi niya baka late na. Gusto niya niyang umalis. Ginaw na guys. Very humid. Humid. Cold. It's Saturday today. I will give a chicken picada to his friends too. Kasi marami tayo dito extra. So para naman ma-share natin ang ating chicken picada na ginawa. So yun yung gawin natin. Huwag natin ibigay lahat ng yung ating sun-dried tomato. Hati-hatiin. Chicken picada. Masarap ito ba? At ito na yung ating ipadala sa kaibigan ni Mister. At dahil hindi matiis ni Mister yung anak niyang lalaki or yung pusa na yan, talagang pinakamamahal na yan guys. So kayo, yung tignan nyo, spoiled yan. At binibilhan yan ni Tami ng special turkey talaga. Ay naku, ang mahal-mahal pa naman. Tignan nyo yan, addict niya yung turkey guys. Kahit late na si Mister, halago pa rin, bigay ng bigay. Ako naman, ay naku, gigil na gigil talaga ako sa pusang ito guys. Sobra kasing lambing. Ay sabi ko, ikaw lang pala ay marunong maglambing. Lambingin ko din yung dada ko, no, charot. Anyway, nagipag-competensya pa talaga. At yun, paalis na siya, binigyan ko siya ng paper plate guys kasi sabi ko paano kayo kakain kung wala kayong plato dong ikamay-kamayin ninyo or ilagay niyo sa damit diba? So yun, binigyan ko ng 4 na baka kakain sila twice a day kasi sobrang busy, 2 lang naman sila, no. Gusto ko na talagang mag-stop si Tami sa trabaho guys, pero ang hirap, no, kapag talagang addict ka sa trabaho at ayaw mong mag-stipot sa bahay. Iba talaga yung direction, kahit sobrang sakit na yung katawan niya, go pa rin siya. Pero sooner or later talaga kailangan na niyang mag-stop. But anyway, so yun, paalis na siya. At dahil nabisi ako sa umaga, nakalimutan ko na magkape at kumain, kaluka. Sabi ko guys, parang may kulang. Parang may kulang itong umaga ko. Sus, kape pala guys, ano ng oras? 8:03. Umalis na si Mister, diba? Sabi, mag-bread tayo. Sabi pa ni Tami, yung bigat-bigat niyan, tiyan mo, ang bread mo, pangit, kunit-kunit. Elastic daw yung bread ko. Sabi niya, pangit yung bread mo. Kaya yung tiyan mo, mabigat talaga yung tiyan ko, guys. Sabi ko, huwag ka nang maingay dyan, kasi yung bread ko is ako yung gumawa. Kainin ko talaga yan. Sabi niya sa akin, kaya daw yung tiyan ko, mabigat talaga, guys.